Mga idol at kabayan, breaking news! US Navy na nakabase sa Okinawa, Japan nag-deploy ng advanced at malaking drone para magpatrol sa Bajo De Masinloc at sa baybayin ng Zambales. Ganito kahalaga ang alyansa ng Pilipinas at Amerika. Pag-asa Island upgrade, kitang-kita na, malawak na paliparan at naglalaki ang mga hangar. Tapos na, mga barko ng Philippine Navy tuloy-tuloy ang pagpapatrol sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Mga ibinigay na barko ng Amerika sa Palawan, inilagay kasama ang mga resupply boat ng Pilipinas, kabilang na ang MV Lapu-Lapu na binalutan pa ng makapal na bakal para panlaban at panangga sa water cannon ng China Coast Guard. Pilipinas at Germany pinirmahan ang kooperasyon sa depensa. Mas maraming bansa ang naniniwala na atin ang West Philippine Sea. United Kingdom nagsagawa ng kauna-unahang pagsupil sa isang supersonic missile. US Navy kahit nasa Japan ang kanilang malaking drone, nagawa pa rin nilang bigyan ng solusyon at mabantayan ang isa ngayon sa pinakatensyonadong lugar sa West Philippine Sea, ang Bajo De Masinloc. Ipinakita ng observer ng isang MQ-4C Triton drone na nakabase sa Okinawa, Japan ay nagsagawa ng Maritime patrol sa Bajo De Masinloc at sa baybayin ng Zambales sa West Philippine Sea. Ito ang kahalagahan ng pagkakaroon ng alyansa sa Amerika. Kahit gaano man kalayo ng hukbong dagat ng Amerika, nagagawa nilang mamonitor ang mga nasasakupan ng Pilipinas upang malaman ang mga ginagawa ng barko ng China sa area. Sa ibang balita naman, Pag-asa Island, ibang-iba na, kitang-kita sa mga bagong larawan ang lapad at tibay ng paliparan nito. Tapos na rin ang paggawa ng malaking hangar para sa mga eroplano ng Pilipinas. Grabe ang ginawang pag-upgrade dito ng gobyerno ng Pilipinas simula noong Duterte administration hanggang sa kasalukuyang administrasyon. Tuloy-tuloy ang proyekto na magpapaunlad sa pinakamalayong nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Barko ng Pilipinas, tuloy-tuloy ang pagpatrolya sa katimugang bahagi ng bansa. BRP General Mario Alvarez, PS-176, aktibong nagbabantay sa mga nasasakupan ng Pilipinas, partikular na sa Southern Philippines. Sa mga nagtatanong kung nasaan naman ang dalawang Cyclone class patrol vessel na ibinigay ng Amerika sa Pilipinas, ang BRP Valentin Diaz PS-177, ang BRP Ladislao Diwa PS-178 kasama ang Fast Attack Interdiction Craft Missile, BRP Hener Tinangag PG-903. Sila ay nakadeploy at nakaistasyon sa Naval Detachment Oyster Base sa Palawan na malapit sa Spratly Islands. Kasama nila ang MV Lapu-Lapu resupply vessel na ginagamit upang magdala ng mga supply sa Ayungin Shoal. Ang barkong ito ang kauna-unahang idinisenyo ng Armed Forces of the Philippines para hindi basta-bastang masira kapag tinamaan ito ng water cannon ng China Coast Guard. Bagay na bagay sa MV Lapu-Lapu ang kanyang naging disenyo. Ito na ngayon ang ginagamit ng Pilipinas sa tuwing nagsusupply sa BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal. Sa ibang balita naman, Germany at Pilipinas nilagdaan ang bagong kooperasyon. Nagkasundo ang Germany at Pilipinas na pausayin ang ugnayan sa depensa at palakasin ang magkasanib na aktibidad. Pinapalakas ng Pilipinas ang alyansa sa mga bansang naniniwala na tayo ang may karapatan sa West Philippine Sea, hindi ang China. Nilagdaan ni Philippine Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. at German counterpart Boris Pistorius ang isang arrangement concerning defense cooperation sa Berlin noong Miyerkules na sumasang-ayon na palawakin ang kooperasyon upang isama ang cybersecurity, defense arrangement at logistic and United Nations peacekeeping. Inihayag ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas noong Huwebes, parami ng parami ang mga bansang naniniwala at nakikipag-alyansa sa Pilipinas. The Philippines strongly supports the full, equal, and meaningful participation of women in peacekeeping. We are proud to meet the Secretary General's 2025 targets under the Uniformed Gender Parity Strategy. And as part of our continued commitment, we pledge to increase the deployment of women peacekeepers across all roles. We believe their inclusion in all roles and positions is essential to peace operations' effectiveness, credibility,
and long-term success. As a testament to this resolve, the formed police unit we will pledge will be commanded by a female officer and will have 3 platoons that are fully composed of women. The Philippines will continue to deploy military and police personnel in any area while taking into consideration their effectivity in fulfilling the mandate of their deployment. Sa ibang balita naman, sa unang pagkakataon, United Kingdom pinabagsak ang isang supersonic missile. Ipinakita ng Royal Navy na sa pamamagitan ng Sea Viper missile, kaya nitong supilin ang supersonic missile. Plan approved. Sea Viper. Viper AWO take. Hostile Delta Foxtrot 027. Delta away, hostile 027. Viper AWO, hold fire, hostile Delta Foxtrot 027. Hold fire 027. Assess the 027. Viper AWO, cease firing. Viper, cease firing. Yes, AWO, hostile ID delegation rescinded. Yes, roger. Laban Pinas.